Hello mga idol! Welcome back sa ating channel at ang ating feature para sa inyo, Honda ADB 160 Matte Solar Red Metallic. Ito po ang pinaka-iconic color ng ating Honda Motors. Of course, ito pong ating ADB 160 with traction control at single channel ABS. Kaya the best po talaga itong ating bagong scooter na to from Honda. At syempre, hindi mawawala ang ating pinalakas na makina 157cc, ESP Plus at 4 valves na po mga idol. So dito pa lamang mga idol, sulit na po itong ating bagong scooter na to, ang pinaka-trending at pinag-aagawang model dito sa atin ngayon. At syempre, samahan ninyo ako mga idols dahil iisa-isayin natin ang mga specs at features nito. Well, nandyan na po lahat. Wala na kayong hihilingin para dito sa scooter na to. Pagdating sa performance, comfort, convenience at power, solid na solid to mga idols. Plus sa mga idols natin na naghahanap po ng unit, ibibigay ko po sa inyo yung mga recommended store Honda shop na yan na pwede nyong puntahan, i-PM or tawagan sila. At of course mga idol, suportahan nyo ang aking channel, subscribe kayo at pakipindot yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga next videos. Meron tayong FB page, support nyo ako dyan, like and follow nyo yan mga idols, pindutin nyo na yan. At syempre, marami pa tayong niaandang mga videos para sa inyo. At para naman sa mga idols natin na natulungan nating makakuha ng kanilang mga dream motorcycle, mga pa-big bike man yan or small bikes. Again, ito, recommend ako sa inyo tong ADB 160 dyan sa Honda Guanzon Calasiao or sa Honda Guanzon San Fabian. Papasalamat po ako sa kanila dahil dito po tayo nakakuha ng ating video para dito sa ating vlog. Of course, ang ating SRP, 164,900. At kung meron tayong budget pang cash, ito pong ating babayaran total, 169,700 naman. May plus 48 po ang kasa. Installment mga idols, pwede kayo mag-apply dyan. Ang ating minimum down payment, 31,800. At para naman sa 36 months, 7,198. May rebate tayo na 200 kung maaga tayo magbayad dyan. Para sa ating installment requirements, pwede po nating i-provide yung ating proof of billing, income, at of course, dapat meron tayong co-maker na may photo and ID rin niya. At sa mga idols naman natin na located sa Metro Manila, ito po yung mga Honda 3S store na pwede nyo pong puntahan. Guanzon Honda Roosevelt, Guanzon Honda E. Rodriguez at Honda Big Bikes Tondo. Meron din po sila sa Caloocan dyan sa 10th Avenue. Pwede nyo pong bisitahin ang ating website guanzongroup.com.ph. I-check nyo po ang mga Honda store nila dyan. Pwede nyo malaman lahat po all over the Philippines at pwede kayong pumunta sa mga Honda store na malapit sa inyong area or sa inyong lugar. So mga idols, itong ating Honda ADB 160, super trending, napakadami nagtatanong at gustong bumili nito. Plus syempre, ang hirap din ng units dahil limited lang po. Well, pagdating naman sa specs and features, marami na tayong nakitang video at vlogs nito. At ang pinaka nagustuhan natin na bagong feature nito, HSTC Honda Selectable Torque Control. Yan po yung traction control, another safety features para sa atin. At para naman sa ating braking system, may single channel ABS tayo. At sa likuran, naka-disc brake naman. Ang ating kulay na to, Matte Solar Red Metallic, iconic brand color po yan ng Honda. Ang ganda po ng pagka-metallic color niya, talagang sumakto rin tong color gold emblem natin na ADB 160. Mas premium ang kanyang looks at syempre, yung kanyang design, ang ganda. Ang ating engine, bagong-bago, 157cc displacement to be exact. Liquid cooling na po ito, single cylinder, ESP Plus na po. 4 valves ang ating bagong engine na to. Naka-CVT tayo at electric start lamang. Maximum power 15.7 HP, maximum torque 14.7 Newton meters. Ganun na po siya kalakas. Ang ating front suspension, Showa brand po ang ginamit natin. Telescopic po yan. At sa likuran naman, Showa brand din, dual shock with sub-tank. Ang ating compartment, mas malaki na, 30 liters. Fuel tank capacity natin, mas marami na rin, 8.1 liters. At ating fuel consumption, 45 km per liter naman. Napakatipid din po sa gasolina. At lahat ng mga ilaw natin, LED lights, no? Napakaliwanag niyan. Plus yung ating Honda Smart Keyless System with answer back and anti-theft alarm. Aba, swabe po talaga. Safe na safe tong ating scooter na to. Yung ating tapered handlebar, perfect yung ating riding position dyan. Madali natin mamamaniobra ito. At syempre pagdating sa traffic, hindi kayo mahihirapan. Ang ating bagong ADB 160, mas pinaganda pa yung kanyang instrument panel mga idols. Of course, meron na tayong HSTC dyan. Makikita nyo dyan sa ating panel. At yung ating windscreen, mas pinalaki pa yan. Of course, yan po ay adjustable din. Depende po sa inyo. Pwede nyo ibaba at itaas yan.
Plus yung ating braking system sa harapan, yan po ay hydraulic disc, pedal po yung style niya at may 2 piston caliper ito. Pagdating naman po natin sa likuran, single disc din po yan with a single piston caliper. Mga idols, itong ating ADB 160, talagang pong sulit na sulit po tayo dito. Meron na rin tayong USB socket charger. Pwede nyo lang pong saksak yung ating USB cable dyan, direkta sa ating cellphone. Meron din tayong cover, pwede nyo ilagay sa loob nyan yung ating cellphone para magcha-charge tayo, safe na safe po. Ang ating seat height, mas pinababa na, 780 mm. Perfect sa mga Filipino riders to. At yung ating ground clearance, 165 mm ang sukat. Ang bigat ng ating ADB 160, 133 kilograms naman. So mga idols, kung isipin natin na medyo mahihirapan ba tayong i-drive to, hindi po mga idols. Napakagaan po sa ating mga Filipino riders to. 133 kilograms plus yung seat height. Ang ganda po, kaya nyo na pong i-flat footed yung inyong mga paa dyan pagdating sa kalsada. So sa traffic, hindi na kayo mahihirapan. Lalo na kung meron tayong OBR o angkas, ano. Siyempre, para sa ating OBR, hindi rin po siya mahihirapan. Convenient din yung kanyang pag-upo dyan dahil meron tayong magandang grab bar sa likuran. At of course, yung footrest din niya, ayos na ayos din. Itong ating bagong seat cover, ano, napaka-sophisticated na natin. Ang ganda ng stitches na ginawa nila dyan. Kitang-kita natin yan na talagang mas premium ang ating bagong ADB 160. Kita naman mo yung ating exhaust muffler, ano. Ang ganda po ng design niya, yung tip niya. Bumagay din yung color black na yon. Of course, yung ating wheels, dual purpose type yung kanyang ginamit na tires dyan. Yung sukat sa harapan, 14 inch. Yung sa likod naman, 13 inch naman. So mga idols, yan po ang ating bagong ADB 160. Kahit na po nagtaas ng presyo from before old model na 150k, ngayon po naging 165k na. 15k increase, okay lang po yan kasi sa dami naman po ng mga bagong features at benefits nito para sa ating mga Filipino riders. So hindi tayo magtataka bakit trending siya at maraming gustong bumili. Para sa akin itong color red na to, matte solar red metallic. Ang iconic color brand ng ating Honda Motors. Siyempre, pag gamit nyo to, lalo na nasa traffic light kayo, mapapalingon lahat sa inyong mga katabi nyo dahil ang ganda ng kulay na to. No? Very stunning yung kanyang pagka-red at of course, panalong-panalo talaga ang itsura ng ating bagong ADB. So mga idols, ito yung ating feature sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Shoutout po sa mga idols natin na nakabili na ng bagong ADB 160. At sa mga idols naman natin na hindi pa nakakabili o nakapaglabas, of course, yun po yung mga nirekomenda nating store sa inyo. PM nyo lang sila or tawagan at i-check nyo lang po sa website nila. Ayan po ang mga store na yan. At sa mga idols natin na hindi pa final kung ano yung bibili nilang motor, of course, ito, napakaganda tong video na to. Sana makatulong sa inyo yan. At supportahan nyo ako mga idols. Subscribe kayo sa ating channel. Like and follow nyo yung ating FB page. At shoutout po sa inyong lahat. Ride safe po.